Yo, check. So dito sa part 2, ang pag-usapan naman natin ay tungkol sa mga sakit ng kalabasa na tumama dito sa taniman na ito. Dapat na panood nyo po muna yung uh, part 1 para hindi kayo malito dahil konektado ang informasyon na akin pong ibahagi dito. Okay, makikita natin na talagang hindi naasikaso ang kanyang tanim, no? Kaya nagkaganto. Hindi nadamuhan, kaya dumagsa sa mga insekto. Kaya naman, paalalahanan ko kayo na pag nagtanim kayo ay dapat bigyan niyo ng atensyon. oras na alagaan ang inyong tanim, no? Damuhan. Dahil sayang yung oras, pagod or pera sa pagprepare ng area, sa pagpili ng bini, sa pagtanim. At lahat-lahat na, kung hindi rin masika, so napakasayang, no? Kung magkaganto lang din yung resulta. At ganito ang mayayari pag kulang ang kalaman natin sa pagtatanim. Wala sa ayos, wala drainage canal, hindi nakadamuhan, hindi na naabunuhan, hindi naagapan ng sakit. At mga insektong umataki sa tanim ay hindi na kontrol kaya yeah, ginamit ko itong taniman na ating basihan para once na magtanim kayo ng kalabasa ay hindi maging ganto ang resulta. Kasi siyempre magkaroon na kayo ng idea kung ano ang magiging consequence no? in case kung hindi natin maalaga ng gusto ang ating pananim. Okay, kung inyo napansin, yung mga nangungulot na dahon ay sakit po yan at yan ay virus. So, dalawang virus ang tumama dito which is common and major virus diseases ng kalabasa at, maging, at maging sa ibang cucurbit crops like pipino, melon, etc. So, isa sa virus na akin pong nakita dito ay itong tinatawag na zucchini yellow mosaic virus. Ito ay ori ng virus na ang responsible vector. Nagdadala nito ay aphids. Wala talaga itong aphids. No? Kahit kailan, kontrabida. Ang tanim na natamaan ng virus nito ay nagkakaroon ng discoloration, yung dahon. No? naninilaw, nagde-deform at may butlig-butlig pa yung dahon. Ito ay dala ng apids kaya pag may apids sa kalabasan natin ay di malayo magkakaroon ng ganitong sakit. Kaya naman minsan magtataka tayo bakit may sakit itong tanim natin wala naman tayong nakitang insekto. Kasi naman yung uh, apids kasi napakalit nun. No? Pag nakapagtago niyan hindi na natin makikita kung hindi natin sisilipin sa ilalim ng dahon. At uh, kahit ilang piraso lang yung apids ay kaya na nilang i-disseminate yung sakit o virus no, sa loob ng maiksing panahon. At ang isa pang virus dito, itong squash leaf curl virus or SLCV na nangungulot at lumiliit ang dahon. Ito ay kabilang sa bigomo virus which is white flies, no? yung uh, insect vector or carrier ng virus. So, ang tanong dito ay ano po ang gamot no? dito sa mga sakit na ito. Alam niyo once na natamaan na ng virus ang tanim ay wala nang gamot na kayang pagalingin, walang anumang chemical product na kayang patayin ang virus. So ibig sabihin ay wala nang pag-asa no ang tanim. Ang tanim na, na magkaroon ng virus ay hindi makabunga o makapamulaklak. Ang pag ang ay natamaan ng virus during flowering stage ay ihinto na ito sa pamulaklak. And in several cases talagang hantong po sa na mamatay yung puno. Meron rin mga variety po na mataas ang tolerance no sa mga virus pero uh, yun pa rin no maapektuhan syempre yung fruiting uh, performance pero patuloy pa rin uh, lumaki at mamunga. Pero may diferensya na ho talaga yung uh, sa quality no pero at least may ma-harvest pa rin. Pagdating naman sa fungal problems, ang common na fungus ng kalabasa ay itong downy mildew. Powdery mildew, ito yung nagkakaroon ng uh, parang may pulbo doon sa dahon, no? namuti-muti yung ibabaw ng dahon. Mayroon pang anthracnose at gummy stem blight. So pag uh, tag-ulan tong downy mildew, anthracnose at gummy stem blight, usual uh, na talaga ang mataki ma sa mga tanim. So tulad sa virus mahalaga ang prevention, no? At, at protection sa tanim para hindi makapasok ang fungus. So mag-spray lang kaya ng protectant fungicide tulad ng Captain at Mancozeb para may protection ito against fungus. Pag hindi kinaya ng protectant fungicide, gagamit na tayo ng talagang pang control nyo, yung pang curative fungicide tulad ng chlorothalonil, carbendazim, metalaxil at asosextroben. Itanong e, nyo po sa farm supply nyo kung meron silang ganyang product. So, napakalaga ang prevention no? pagdating sa plant diseases. Ika e, nga, e, prevention is better than cure. So, lalo na itong virus dahil alam natin na it is transmitted by insects nitong itong aphids and white flies. So, i-prevent natin na makapasok itong mga insectong ito sa ating taniman and other sucking insects like trips, including mites. Kaya, mag-spray rin tayo ng insecticides as protection. So, I advise, no, after uh, transplanting, mag-start, pwede na tayo mag-start na mag-spray ng uh, Uh, pesticides para hindi lapitan ng insekto yung bagong tanim dahil lapitin kasi ang maliliit na tanim no mas mabango ito sa insekto at ganoon rin sa fungus mas prone itong atakin so hindi natin na uh, hintayin na andyan na yung insekto o sakit bago pa tayo mag-spray kailangan natin mag-spray ahead of time as a maintenance no for preventative measures ang mabisa pang uh, pang-chemical control para sa mga insektong ito ay carbaryl lambda cyhalothrin dimethoate at spirotetramat So, visit your Soki Farm Supply for these products. So, yung schedule ng pag-spray ay once a week. Pero pagdating ng flowering, no, ng tanim, ay dapat stop, no, stop muna. At balit sa pag-spray kung kinakailangan, one week after pollination na. So, ang tanim na na-infect na ng virus ay hindi naman agad magpapakita ng sinyales. Kaya, syempre, pag nakita natin yung tanim na uh, malusog pa, kung tingnan, no, ay, uh, ano lang tayo Kompiansa uh, kumpiyansa lang ho tayo komportable lang ho tayo no? kasi hindi naman magpapakita nga ng sinyalis yan kaya akala natin malusog pa pero magugulat na lang tayo after 1 to 2 weeks na nagkakaroon na ng growth abnormalities lalo na dun sa talbos no? pag uh, nagpakita na kasi ng sintomas sa ay ibig sabihin malala na yung condition ng sakit no choice tayo kailangang isacrifice natin na bunutin agad yung puno para hindi makahawa sa ibang tanim pagkabunot ay itapon agad pero mas maganda ibaon sa lupa o di kaya isunogin para talaga mamatay yung virus do sa tanim. Ang problema kasi pag binunot lang at uh, tinapon lang natin dyan sa tabi-tabi malapit sa taniman ay pupuntahan pa rin ito ng insekto kaya possible pa rin na makakuha ng virus at pag bumalik sa taniman yung insekto matransmit niya yung disease o virus sa ibang tanim. So yan po yung atin pong iiwasan. So pagdating sa field management, napakalaga, no? itong uh, yung kalinisan ng area. So, ika nga, sanitation is a primary mean of control. So, para maiwasan na, na hindi makapasok yung mga insekto, malimitahan, no? madiscourage sila. Kasi pag maraming uh, damo nga, silang pagtataguan. Doon sila magreproduce, no? Doon sila mangingitlog. Hindi pag nag-spray rin tayo, hindi rin sila natataman kasi marami silang pagtataguan nga. Kaya, wag nating hintay na Huwag nating hayaan na maging ganto yung area natin na balot na ng damo. Ang mga tanim kasi na sa ano sila eh napaka-sensitive pag nasa uh, vegetative stage pa sila. Pag natamaan sila sa ganitong stage, no? Sa ganitong edad, ay hindi na sila makapagpatuloy pa sa pamulaklak at pagbubunga. Kaya iwasan natin na matamaan ng sakit ang tanim before and during uh, flowering or fruiting stage. Kailangan natin silang uh, maprotektahan sa mga Uh, sakit na yan. So, di bali na matamaan ng sakit. Na? Minsan kasi, di talaga maiwasan. Eh, no? Basta, naka-fraud sitting na yung, uh, yung tanim. Ibig sabihin, marami ng bunga at malalaki na yung bunga. Dahil panigurado, may maharbis maha o tayo dyan. And take note, no? ito ay importante rin. Bago tayo magtanim, ay i-check muna natin ang katabing area o sa paligid natin. No? Baka may tanim itong kalabasa o ibang uh, cocorbit crops kung meron ay iwasan muna natin magtanim ng kalabasa dahil nako delikado yan sa ating uh, sa ating taniman pupunta lahat ng insekto at sakit magtanim na lang tayo ng ibang crops huwag na yung uh, kalabasa okay dumako tayo sa planting season at uh, alam nyo wala nang gaganda pa sa production na uh, production performance ng kalabasa pag ito ay night timing na itanim ng magandang panahon no? pag magandang panahon ibig sabihin dry season yan no? so alam na sa early dry season So yung iba naman, parang ang batayan nila pag uh, uh, dry season ay yung harvest na ng palay. So maraming rice farmer na second crop nila ay gulay, lalo na itong kalabasa. Kaya after ng harvest ng palay ay tinataniman nila ng kalabasa. Dahil sa season na ito ay maganda ang panahon. no Tamang init lang, basta maganda lang yung patubig. May ulan pero minsan-minsan lang, tamang mabasa lang ang lupa. Kaya napaka-timing ang panahon para sa pagtubo at paglaki ng kalabasa. So, iwasan lang ho natin na magtanim na pag sobrang init na ang panahon, lalo na papasok na yung summer, no? Kung ang summer sa inyo ay mga bawa uh, uh, April. So, mga January or February, pwede, ah uh, yun, magandang magtanim, no? Huwag ako tayo magtanim ng uh, by uh, March kasi April, ay eh, ano na eh, sobrang init na, di ba? Kasi sobrang dami ng insecton yan. Wala rin, wala rin tayo mapapala. At pag uh, gusto nating magtanim ng tag-ulan, alam niyo marami ding nagtatanim talaga ng kalabasa sa panahon ng tag-ulan, lalo na yung area na walang uh, source ng tubig. So tinataniman ng kalabasa 'yan kasi rain fed naman eh, no? Para hindi na magdilig. Kaya naman uh, pag nagbago yung uh, panahon, no? Expected na tag-ulan pero umulan lang ng dalawang linggo pagkatapos niyan, isang buwan hindi na naulan eh, talagang matutuyo yung halaman, patay. Uh, logi, failure. Kaya mas maganda pa rin kung may source tayo ng tubig, advantage sa atin 'yon, no? Para in case na bigmulad, may tag-ulan. Uh, mayroon pa rin tayong uh, pang-supply ng tubig. And then uh, 'yun na nga ang kagandahan din ng kalabasa, no? Uh, kaya mag-survive, no? Ah, uh, mukhang matibay ito sa paraan ng tag-ulan. Ah, uh, 'yun na nga kailangan din nating alalayan sa paraan ng uh, pag-apply ng fungicide kung o pesticide kung kinakailangan. So, 'yun andun yung uh, uh, prevention natin, no? And then once na mayroon ng tama o may sakit na, uh, pull out natin agad para hindi na kumalat pa. Kung anong buwan man ang pipiliin natin magtanim ay nakadipindi yan sa target natin kung kailan tayo makapag-harvest para sa target natin na market. Kung ang alimbawa natin target na market ay bare no? kasi usually nito, tag-ulan talaga yan, at ma mahal. Mahal ang bintahan ng gulay. So, alimbawa, September. Or, uh, September yung uh, uh, talagang grabe yung ulan. So, pwede tayong magtanim by uh, nito, July. Kasi 3 months yan, July, August, September. So, mga around na uh, September to uh, mga November, yung harvest. So, sa time na yan, oh, wow, jackpot ko sa presyo niyan, no? Kung makalusot, dahil nga, sobrang lakas ng ulan, uh, may bagyo. <laughs> Kaya, so, umpisa pa lang, pag tayo nagtanim, andan yung uh, magandang drainage natin, system natin, para uh, hindi maglag yung tubig, hindi bahain yung area, no? So, yan sa site location na i-consider natin. 'di ba? kaya sabi ko nga mga upland area magandang taniman no.